sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Samson Plus Herbal Capsule. Ako si Roy, taga Santa Rosa, Laguna. Malabo yung mata ko. Sabi ng doktor, may glaucoma daw ako. Pero tinry kong uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Inaraw-araw ko, nawala yung glaucoma. Nabis talaga yung Santon Plus Herbal Capsule. Samson Plus. Bibili sa mga butika. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng sakura. Sakura, sakura ang bango. Sakura, sakura, sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Pride with Fabric Conditioner. May sakura blooming pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, sakura, sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm, bad corn, bangong kumaga-bloom. Charm, bad corn, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm, bad corn, bangong kumaga-bloom. Charm, bad corn, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang kwentong MX3 ni Doc Nina Rodil, isang dentist? For me, MX3 helps me to be the best version of myself, from being a mother to being a dentist and a disciple of Christ. Doc Nina Rodil naniniwala sa MX3 kasabay ang proper diet, exercise at MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America. Kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congress woman dito sa New York area. Can you hear our audio? Narinig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama pati kang radio broadcaster na si Don Lino
Celle mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. Good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Sapagkat mahal kita. Araw ho ngayon ng linggo at alas 10 hanggang alas 11 ho ng umaga, magkakasama tayo, magkakabalitaan mula dito sa Pilipinas at sa Amerika. Sapagkat mahal kita. Samahan niyo ho ako hanggang mamaya sa mga usapin na ating tatalakayin mula sa Pilipinas. Ako si Radyoman Lourdes Escaros. Sapagkat mahal kita. Samantala mula sa Amerika, RMN New York, USA. Tingin ng boses, pananaw sa loobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat Sana po natin si Don Lino Celle. Magandang gabi. Sapagkat mahal kita. Good morning, Miss Lourdes Escaros, buhat dito sa New York, New Jersey, and Connecticut at sa buong continental USA. Sa lahat ng panig ng daigdig, particularly sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, magandang pagbati ko sa inyong lahat. Anyway, papaspasan na natin ito. Katulad ng dati, laging puno ang ating prompter dito sa mga sinasabi sa akin na mga dapat na pag-usapan. Pero babalikan natin, Lourdes, yung halaga noong pagpapakuna. Dahil yun ang dapat idiin natin sa mga mamamayan, hindi lamang yan sa Pilipinas, kundi dito sa Amerika, in particular sa komunidad ng mga Filipino. Anyway, sunod-sunod ang labas ng mga bakuna o vaccine ng Moderna, ng Pfizer, ng Bio10N, at I think 6 million ang ilalabas ng Moderna sa Lunes. Last week, nabanggit ko sa inyo na 100 million vaccine ang inauthorize na ng FDA. Okay? Na kasalukuyan na ngayong ipinamamahagi sa continental USA. Subalit inuuna muna nila yung mga frontliners, yung mga naglilingkod sa mga hospital at sa mga klinika, mga pharmacy, and all that. Anything na may kinalaman sa medisina, yun ang inuuna nila. Kaya, and first of all, ang Pfizer, hindi pwedeng gamitin yon sa mga Walmart, Target, shopping malls, hindi pwede. Dahil yun kailangan 100 below zero ang refrigeration yon. Kumbaga sa sentigrado, mahigit na 200, zero below ang kanyang temperatura. Walang ganong kapasidad ang mga tindahan o yung mga pharmacy. So, ang Moderna ang inaasahan na mas matulin na makakapaglaganap nito. Kaya natutuwa ang Amerika at sinasabi nga nila, siguro naman hindi na matutuloy yung ibang mga iniisip ng mga may, alam niyo na, pardon my expression, yung may mga topak sa ulo ng mga Democrat governors dito, in particular sa New York, California,
Oregon, at sa maraming bahagi ng Amerika na nagpapairal ng shutdown. As a matter of fact, sa hindi inaasahan namin dito, nagsilita ang isang U.S. federal judge patukol sa pagpapasara ng mga negosyo sa dahilang distancing, kailangang, dahan-dahan lang ang pag-i-invite ng mga customers. Hindi masusustinihan ang kanilang mga renta, yung kanilang mga mortgages, at yung sinisweldo sa tao. Na isang taon na ay binabayaran nila dahil naaawa sila. Okay? At may isang hindi magandang balita at alam kong maraming Pilipino, I don't think na ilabas ko to last week. Ang malaking Marriott Marquis sa New York City ay magsasara na. My goodness, ang isang tagahanga niyan, ang Pangulo ng Radio Mindanao Network and Chairman yun dyan sa Philippines, ang minamahal natin, Don Eric Canoy, na aking kumpadre, sapagkat padala sila nag-check-in dyan. Napakataas nun, napakalaki nun. Ang pahinanti nun, kulang-kulang 700. Layoff lahat. Tanggal lahat yon at karamihan doon, mga Pilipino. Sapagkat gusto nila ang mga Pilipino, of course, masisipag. Mga bellboys, sa kitchen, yung mga nasa housekeeping, daan-daan. Tagpas lahat yon sa 12 ng Marso. Okay, kaya kung may mga kapag-anak kayo na medyo maaantala ang mga padalahan dyan sa Philippines ng US dollar remittances pagdating ng Marso, nabuhat sa mga naglilingkod dun sa Marriott Marquis na napakaganda at tinamaan ng karambas, Hindi natin malaman ang gustong gawin nitong inutil, excuse my friend, na si Governor Como dyan sa New York. Kasama niya yung isang sosyalista na alkalde ng New York City. Okay? Wala na. May nagbalita sa akin, binabati ko nga palang brother-in-law ko na si Ricky Valenzuela. Nasabi niya sa akin na naguhuntahan kami sa telepono dahil matagal siya dito sa Amerika. Diyan siya nakabase na. He enjoys the Philippines. You know what I mean? Nabanggit niya na dyan daw sa inyo merong isang magazine nila o dyaryo. Isang may pangalan o celebrity nagpunta rito sa New York. Sinabi ko na sa inyo nung anong pupuntahan nyo sa New York? Wala nang New York City. Tigas ng ulo So nagpunta rito. Okay? To display siya ron sa gitna ng Times Square. That's right. Na kung saan nandoon ang talagang sentro ng New York City, especially kapag ganitong Christmas season, walang tao. May wala kang makita mga taxi. Wala kang makita mga kotse. Yun ang New York City ngayon. Kaya di namin malaman kung anong gustong mangyari nung si Pitoy Corleone, dahil Italiano yun si Como. Oo. Como gobernador siya. Akala niya, magagawa niya lahat ang gusto. O ngayon, isang damakmak na mga demanda inabot niya. That's right.
Dadagdagan pa, yung binanggit ko last week, dadagdagan pa ng ilang libo na mga may-ari ng mga retail stores. Yung retail stores na maliliit, ha? I'm not talking about Macy's, Bloomingdale. Hindi. Yung mga talagang moms and pops. Ano ibabayad ng mga tao kung wala nang bumibili sa kanilang mga paninda? So nagsama-sama at itinimanda si Pitoy Corleon, si Como. So, ilabas na niya yung mga sinsilyo niya dahil itinimanda siya ng personal. Ibig niyo yun? Class action. Matindi ito nangyayari na ito sa Amerika. Yung iba walang kamalay-malay eh. Dahil alam nyo, yung mga pinakikinggan nyo sa fake news yan sa inyo sa Philippines, sa inyo binabasa nyo riyan, bulag kayo. Hindi nyo alam kung anong iskandalo inaabot dito ng di umano ay nanalo na si Kalansay Biden. He's in big, big trouble. That's right. Naririnig niyo ba yun sa CNN? Of course not. Ba't niyo ba ririnig yun? Problemang malaki niya yan sa China na tumatanggap pala siya roon ng milyon-milyon kasama yung anak. Is this a hearsay? No. Iimbestigahan sila na ngayon ng Federal Bureau of Investigation. As a matter of fact, 2018 pa yan, like what I said before. Pero yung anak, inintay muna na makatapos ang eleksyon. So, malisyoso yung ginawang yon. Isa pa, si Peng Peng, di Sara Peng, na isang prostitute na Chinese. Na ngayon, nandiyan na ngayon sa somewhere in China. Pardon my friends, again, dahil meron kaming isang inutil na congressman dito na Democrat na isa sa pinakamalapit na kaalyansa ni Kalansay Biden. Eric Stalwell. That's his name. Eric Stalwell. Ilang taon niyang kinasama yung komunistang spy. Sleeping with the enemy. Ngayon, di malaman kung anong mga bit-bit na mga impormasyon ang dala ni Peng Peng di Sara Peng doon sa komunistang China na ibinibigay sa Communist Politburo nila na nakuha rito kay Eric Stalwell. That's right. Sinong maniniwala na hindi sila nag-uusap doon? Gabi-gabi magkasiping sila noon. Oo. Medyo hindi lang inutil itong congressman na ito. Sleeping with the enemy. Nabighani sa ganda ng isang komunistang in Czech na babae na komunista. O ngayon, pinagre-resign siya ngayon. Bakit? Dahil yung Judas, kasama sa subcommittee ng intelihensya ng Amerika. Hindi niya iniisip yon na si Peng Peng di Sara Peng kaya siya tinarget sapagkat siya ay kamiyembro sa intelihensya komite ng Congress ng Amerika.
Kaya putok dito, putok doon ang mga matitinong media. Of course, hindi nakikialam ang CNN. Pinoprotektahan pa nga siya eh. Hindi, umiibig lang siya. Kaya ganon, ulol! Pardon my friends. Mga ulol talaga yan eh, yung mga taga-CNN na yan. May sapal sa ulo yan eh. Taksil sa bayan niya ng Amerika. Ngayon, nakikihalo na rin ng ang Fox. Ngayong pinabayaan na sila ni Trump, paisi-isi na lang si Trump, ang nagpapatakbo na ngayon halos ay si Vice President Pence. Meron akong surpresa sa inyo mamaya kung meron pa kaming panahon at may mga babatiin ni Lourdes Escaros. Hindi nyo lahat alam yan. Blanca kayo riyan. That's a shame. Sinasabi pa naman na ang mga Pilipino sa Asia ang mapagkakatiwalaan mo dahil highly educated. How could you be highly educated kung kayo binubulag ng inyong mga fake news? Daily Inquirer, para sa akin hindi na mapagkakatiwalaan yan. Ang isa sa source niya ng Ahensya France Presse, AFP. That's a socialist newspaper publishing company sa Pransya. Magre-report, meron silang sasabihin na pailalim laban sa Amerika. I mean, Mr. and Mrs. Philippine Daily Inquirer, maraming bumabasa sa inyo. Pero Diyos por Santo, hindi kayo magtatagal dahil nag-i-evolve na ang paggamit ng internet at nabubuksan ang mga isipan ng mga readers. At yung mga matitino na mga nagbibigay ng informasyon, yun ang kanilang mga binabasa sapagkat it makes sense. Hindi nyo na maililihim yan. Dahil ako mismo, sinasagupa ako yung mga inire-report nyo eh. Yung sabi ko, itong isang ito, fake news ito. I don't care what you do. I'm going on the record. Pare-pareho tayong mga public figures. You can criticize me, I can criticize you. Pero isa lang sana ang dapat nating gawin. Sabihin natin sa taong bayan ang katotohanan. Ang katotohanan. Hindi yung kung ano pagkakakitaan. God dog it, you know? Anyway, dito tayo sa Moderna. Itong updated muna na ilan ang ilalabas ng Moderna na bakuna, vaccines. The FDA has granted emergency authorization to a second COVID-19 vaccine, giving Moderna the green light to ship its doses nationwide. Dr. Ashish Jha of Brown University School of Public Health. There is so little difference between the Pfizer and Moderna vaccines that I'd personally be happy to get either one. They're essentially the same. Moderna will ship almost 6 million doses next week. Several top government leaders got the Pfizer vaccine today. Vice President Mike Pence, Second Lady Karen Pence, along with Surgeon General Jerome Adams, rolled up their sleeves Friday and publicly received the COVID-19 vaccine. Next week, it's the next president's turn. President-elect Joe Biden and Dr. Jill Biden will receive the first dose of the Pfizer vaccine. They too will get the vaccine in public to show it's safe. Meanwhile, still unclear when or if President Trump will get his shot. Of course he will get a shot. You know? Siya ang nag-create niyang warp, private, military na matulin
na paggawa ng bakuna. He promised before the end of 2020. Ano sinabi ng mga peke, ng mga dyaryo at ng CNN? Ay, nananaginip si Trump. Hindi magagawa yan. Binobola lang kayo niyan kasi eleksyon. Ulul! I hate those numbers. You know what I'm saying? Oo, ngayon. Sila ngayon ang mga nag-aabang. Paano nagawa yon? Sabay-sabay naglabasan. Pfizer, Moderna, Biotech N sa Germany. At sinisimula na nung pang-isang linggo ang pakunahan sa London at Pilipina pa nga. Si May Parson ang kauna-unahang tumurok kay Grandma Margaret Keenan sa United Hospital Coventry sa UK. Lahat yan, si Trump ang in charge dyan. WARP, meaning speed. Kumbaga sa missiles na mayroong bombahin ng Amerika, yung pinakamabilis ang papuputukin para hindi pa dumidigay yung mga tao, nandoon na yung bomba. Sabog na lahat sila ng nitro-hydrogen bomb. Warp! Military term yun. Pinag-usapan ba nila? O kaya pinag-uusapan? Yung ba, alam nyo dyan sa Philippines? Meron bang mga pahayagan dyan na pinag-uusapan yan? Of course not. Dahil magagalit sa inyo yung mga komunistang inchik di ba? Kayong mga journalista riyan? Yun ang sinasabi ko. Hindi na kayo naglilingkod sa taong bayan. Naglilingkod lang kayo sa inyong mga bulsa. Mga hudas kayo. Hindi lahat. Pero nandirito ang paliwanagan pagdating sa mga nag-aagam-agam na pinag-usapan namin ni Lourdes Escaros noon. Bagamat matitindi ang mga gumawa, na-emphasize ko, Pfizer, Biotech N ng Germany, Moderna, at eventually pati Johnson & Johnson makakasama na riyan at yung mga iba pa. Panay Western. Ito. Wala ito rin mga keteponi na gawa sa ukay-ukay dyan sa Divisoria. You can forget about that. Pero, kailangan i-assure sa mga Americans dito, bagamat ito milyones na ang mga natuturukan na mga nasa frontline. Narito at pakinggan nyo ang usapan. Hundreds of thousands of doses of COVID-19 vaccines are making their way to hospitals from coast to coast right now. But there are plenty of hospitals still preparing for their first shipment. Very busy today approving the first at-home COVID test. You can buy that over the counter. Also saying the Moderna vaccine is highly effective. Now, the expansion of the vaccine has happened. In fact, we're now seeing the first frontline worker in New Hampshire who got the coronavirus vaccine from Pfizer. We're also seeing the first one in New Jersey. A total of 2.9 million doses will be on the ground for frontline workers in nursing homes also by this week. Now, on Friday, the FDA is expected to approve the Moderna vaccine, and that means an additional 6 million doses arriving next week. Now, the number of people vaccinated is growing across the United States, across the nation. The next hurdle, though, is to get all of them to take it. My next guest is overseeing the vaccination efforts at 3 hospitals in Illinois. Let's bring in Dr. Richard Freeman. He's Regional Chief Clinical Officer at Loyola Medicine. Dr. Freeman, thanks for being here. What's it like, the anticipation, expecting these vaccines to get there soon? Well, good afternoon. There
clinical trial. Both the vaccines, the Pfizer and the Moderna, appear to be very safe, and we are encouraging everyone to take it. You could make an argument that you might be able to bend the curve quicker if we vaccinated some of the high-risk non-healthcare worker populations, but then you've also got a sizable number of healthcare workers at risk. I think the strategy is correct. For somebody who might have had COVID in the last 6 months, is it safe for them to take the vaccine now? It is something they should speak with their physician about, but in general, if they've recovered, yes, it is safe, and yes, they should take it to ensure that they have immunity going forward. What do you think is the best way to persuade them that it is safe and that they should take it? I think that they should have faith in the process of the clinical trial and the review of all the information. If you're skeptical, there may be some people who want to wait a while and see how others do, which I think is not unreasonable, but it appears to be very safe. These new vaccines are not the old-style vaccines, which have live virus and things like that. These are very safe, and I would encourage everyone to take the vaccine as soon as they can get it. Dr. Freeman, a pleasure to have you. We'd love to stay in touch. Thank you. That's right. Nabanggit ko sa inyo na ako, nais ko nang magkaroon kagad ng bakuna. Pero, inuuna ang mga frontliners na, yung mga nurses, mga doctors and all that, you know. So, hindi pa. Isa sa dahilan kung bakit nais kong magkaroon na kagad ng card o record sa database nila, dahil kung kinakailangan kong lumipad dyan on business sa Philippines, so kaya elsewhere in the United States, so elsewhere in the world, which I do, hindi ako pasasakayin sa aeroplano kapag wala ako noon. Yun ang isang disadvantage. Bagamat dito sa Amerika, sinasabi na hindi kahit kailan gagawing mandatory ang pagbabakuna, that's the way they're going to do it. They'll do it through the companies. Restaurant, hindi ka pwedeng umupo at kumain kung wala kang card na ipapakita na ikaw ay may bakuna na. Punta ka sa sinihan, punta ka sa concert, eventually, pag binuksan na, lahat kailangan magpakita nun. Pero yung sasabihin mong mandatory, uhulihin, kapag walang bakuna, no. Hindi ganun ang Amerika. Hindi pwedeng gawin nyo. That tantamounts to martial law. Sapilitan? Ano yan? Anyway, yung ang federal judge, pakinggan natin ang kanyang exhortation dito sa kanya, siguro nabuhisit. You know? Siguro nabuhisit at nagsalita na siya. Enterprise worth having, that these large businesses are taking advantage, that these just hapless local officials are going along with, maybe because they're selling out to the biggest donors. It is despicable, and you're right. It shouldn't stop in California. Everyone in this country needs to fight back. Yeah, they certainly are, including in places like New Jersey. But, Katie, you really feel for these restaurant owners. The most important part of this is that all of the restaurant owners, including the man in the video with the health inspectors who think they have more power than God at this point to shut people down for the sake of shutting them down, not based on any kind of science. In fact, their own data proves the opposite of what they are claiming they need to do to slow the spread of this virus. Restaurant owners have done everything. They've gone above and beyond. You saw the B-roll of the tent outside, so you can eat outside, inside. That's fine, but you can't eat inside of these restaurants. And if you look at these health inspectors standing there with their notebook and their fancy jacket, and they've never, throughout this pandemic, had to deal with any of the consequences that they are putting on these people who are trying to make a living. This restaurant owner talked about his employees. These health inspectors are still pulling a taxpayer-funded paycheck. All of the people who are lecturing these businesses about closing down and they need to do their part to make
sure that everybody is safe. A, they've done everything that they've been asked besides shutting down now to be safe. And B, the other people telling us to do this have never had to do any of that. They're all still employed and capable of providing for their families. So it's a good thing that people are fed up with it. The government has failed to prove with scientific data their justification for ruining people's livelihoods and the livelihoods of their employees. And there was a judge in California who really did help out all of those people. I think some 30,000 restaurants there who were watching this unfold. That's a lot of small to mid-sized businesses who are hurting. And, you know, when you take a look at what that judge said, he said, look, there's no scientific basis for shutting down outdoor dining. Most of the places, as we've all been talking about here today, have spent their hard-earned cash on that particular restriction and making it an option for their customers so that they could go outside. You don't think that their employees are struggling, some of them with the health issues that come along with this. Come on. They're trying to do all of it, and the goalposts keep moving and not necessarily based on science. That's true. Sinasabi ng federal judge na yung kalokohan na yan, na ginagawa yung dahilan niyang coronavirus na yan para kanyo magpasara ng mga, lalo na narinig nyo, ang ika ni Harris, 30,000. Isipin niyo yun? 30,000 na mga maliliit na mga tindahan sa California na nakakalat doon sa, Los Angeles, San Diego, San Francisco, and all those areas. Isipin niyo kung ilan ang mawawalan ng hanap buhay. 30,000 na nadadali. Sige pa rin, si Governor Stupido, si Newsom, while he himself, like what I said last week, and 2 weeks prior na, diktador eh. Sila, kasama yung asawa, kasama yung kanyang mga entourage, nasa Friends Restaurant. Pangalan ng Friends Laundry. Mga dekalidad. Oh, akala ko ba 5 lang ang pwedeng maghapunan, mag-dinner sa mga restaurant sa kanyang California. O bakit ano ginagawa ng 30 niyang tao ron na nakunan sila ng video? O ayan. Isa siya sa dinatnan ng rumaragasang mga demanda at inire-recall na siya. Meron ng 1 to 2 million signatures ang mga mamamayan sa California para magkaroon ng special election para tanggalin ang gobernador nilang Democrat sa California. Because it's too much. Itong mga ito, mga hudas na ito, they are beholden to Jinping of Communist China. I don't know why. Hindi na tama yan. Hindi nila magagawa sa Amerika yan. America is a different iba mga tao dito. Magpapasensya lang, pero kapag sumobra na, iba na. Iba na. Kaya nga, nagsasalita na yung iba eh. I'm not saying this out of thin air. They're saying na. Nakapost sa Twitter, nakapost sa Facebook. America may face a civil war. Kaya sila ninenervyos ngayon. Dahil lang dyan sa coronavirus na yan. At itong si Bill Gates na ito, malalagay ito sa bingit ng alanganin. I'm telling you. I said this last week. Anong kanyang ginagawa?
At daldal siya ng daldal, nagpapa-interview pa siya. O kailangan nating mamigay ng mga bakuna sa mga maliliit na bansa tulad ng Afrika at ng kung saan man, impyerno. Para tayo rito sa Amerika maligtas. Asan ang logic nun? Bakit? Dadalhin ba niya rito yung mga kung sino man yung mga yon para ma-hire niya sa kanyang kumpanya ng bura bayad? Ako personal ang kini-question ko sa kanya, itinapal ko mukha niya sa Facebook, itinapal ko mukha niya sa Twitter, at binanatan ko siya ron ng komentaryo. Sabi ko, anong pumasok sa ulo mo? At nagpa-interview ka in 2014, and here is the link of what you said. May video. Come 10 years from now, which is today, 2020, magkakaroon ng pandemic, coronavirus sa Amerika, which we may not be able to handle. Yun ang sabi niya. Kaya siya ngayon nagpapa-interview, nasupalpal siya kasi ni Trump ng warp. Hindi natuloy yung gusto niya na magkalat ng pandemya na yan. So there is something questionable here, you see. Marami na ngayong kumukwestiyon. Marami na. Sinasabi na ito, kalokohan ito. At yung mga nangamamatay, hindi na nakikita ng mga kamag-anakan. Ang ospital na lang ang nagkikremate. At pagkatapos kung ano maisipan nilang ikinamatay, ilalagay nila ron. Kung ano man yung record nila. This is terrible. Isa na sa nahuli, si Pitoy Corleone, si Como, yan, sa New York. Hudas na yan. Kaya may hinaharap siya na criminal liability. I-explain niya ngayon yun. Explain niya doon sa mga tao anong ikinamatay talaga nung pasyente. Namatay ba sa atake sa puso? Sa cancer? Or what? Pero bakit ang inilagay COVID? Dahil may mga nagsalita na ng mga frontliner na hindi lahat ng kanilang ginagamot ay mga COVID. Less than 10% sa mga ospital sa New York, ganun ang sinapit. Kaya mas nakakatakot na daling ka sa ospital na medyo may ibabayad ka o wala, o kaya medyo ano mo na, ospital ka nila. Bayad ng 39,000 ang isang pasyente dahil babayaran nyo ng insurance. E di racket. I'm sorry to say. You know, I'm just asking, just sa inyo, kila Duterte sa Philippines, is that what's happening? Pwede ba ipaliwanag ni Duque ng DOH kung talagang yung mga nadisgrasya na sinasabing na COVID talagang yun ang ikinamatay? Because now, it's now the big talk here in the United States. Marami nang nagdududa dahil dyan sa mga pinagngangawa nitong si Bill Gates. Kaya yung iba ayaw nang magpabakuna. Sabi nila baka kung ano yan. Pero hindi. Ako mismo nagsasabi magpabakuna kayo. Ako personal, yun nga. Dahil gagawin nilang dahilan yan
para hindi ka makakilos, para hindi mo magawa negosyo mo, para hindi ka makasakay ng eroplano, hindi ka makasakay ng barko, ng gano'n. Ano? I'm still questioning the World Economic Forum, the G7, yung mga malalaking mga bansa na yan. Isa lang ang nanindigan sa kanila, si Trump. Trump told them to go to hell. The hell with your climate change. The hell with whatever you have. We're out. So, liparan sila rito sa Camp David. Kinumbinsin nila si Trump. O, yung pinagtulong-tulungan nila. Nagbakas-bakas si Zuckerberg ng Facebook, yung Judas na may-ari ng Twitter. That's right. Ikinubli nila lahat ng baho ni Kalansay Biden dyan sa espiya kay Stalwell bago mag-eleksyon, at nagbigay sila ng daan-daang milyon sa campaign fund nila sa Democrat. Ang klaseng mga Amerikano ito. Ngayon, sumisingaw ng lahat. Binanata na sila ng Wall Street Journal, at ngayon, nagsasalita na rin ang ibang mga network ng mga matitino. We need an explanation kung paano nangyari ito, Mr. Kalansay Biden. At sino yung tinatawag na mastermind na tumatanggap ng 10% sa ipinapadala ni Jinping na $10 million a month sa Amerika? Anyway, dahil alam ko, di nyo alam lahat yan. Sinusuri ko lahat ng inyong mga dyaryo dyan, mga comics. Wala. Sabi ko, kawawang mga kababayan ito. You know what I mean? Terrible. Anyway, pakinggan natin ang press secretary na si Lay Macanini tungkol dito sa mga pinag-uusapan natin. But also wants to prioritize our frontline workers. Since you brought up the vaccine, before you get to your next question, one thing I do want to make clear is that there are 2.9 million doses of the Pfizer vaccine that have gone out. In 21 days, there will be an additional 2.9 million of those doses because, of course, the Pfizer vaccine is 2 doses. And there are going to be rolling updates and shipments of the vaccines. Of course, we've secured millions in advance. And this Friday, there will be 4 million Pfizer vaccines going out. We are hopeful that Moderna gets approved. FDA said that the data looks good. We're waiting for that EUA. So hopefully there will be that EUA and then an additional 6 million Moderna doses out next week. So 10 million doses out next week. And I want to emphasize, just stepping back from a macro perspective, because it is so impressive what this president did, making these agreements in advance. And he secured not just tens of millions of doses, but in fact hundreds of millions. There's the 100 million with Pfizer. There's 100 million with Moderna. We've secured another 100 million from Moderna. We're hopeful that we will get an additional 100 million from Pfizer. I think we will. And then Johnson & Johnson is nearing the end of its phase 3 clinical trial. That's another 100 million doses secured, with hundreds of millions doses more if needed. And then AstraZeneca, which is in phase 3 clinical trial, 300 million doses secured. So it's a really impressive achievement what this president has done. But what's your next question? Mayor, but what sticks out in your mind is something that people need to know about today with Hunter Biden? Bago natin marinig yung press kong sinabi ng press secretary ng Amerika na si Lay Macanini tungkol sa mga Biden, nais ko lang ulitin sa inyo, aprobado na ang Moderna katulad ng Pfizer and Biotech N. Okay? At kasalukuyan na, yun, narinig nyo, milyon-milyon ang primary distributor ng mga trackers, UPS at saka FedEx. Nako, parang mga eroplano kung saan-saan nakikita sa mga lansangan.
At natutuwa ang mga tao dahil lumalakas ang loob nila na magpapasko, masasaksakan na sila ng iniksyon. Pero hindi mangyayari yun. Dahil ang uunahin, I repeat, ang mga ospital. Okay? Kaya, huwag kayong mag-alala dahil dun papunta yon. Ngayon, balikan natin itong iskandalo nitong mga Biden na ito na ikinubli lahat bago mag-eleksyon. Well, I did get to hear it, and it was powerful in that it highlights something that I've not really seen before, and that is someone who is under investigation where you start to see signs and hints of the scope of the investigation, and not a single media outlet really pushing to cover that scope. At the time, I reached out to many of my friends and colleagues in the Department of Justice. I was able to confirm that there was an investigation that was ongoing. They obviously wouldn't talk about the details, but that it was a serious investigation into much more than just a simple tax evasion, that it was involving suspicious activity reports, it was involving the illegal movement of money, possibly money laundering, and that it was going to include a look at conspiracy, which is including others in the criminal investigation. So it was powerful to see her kind of highlight how silent it was during that period of time. I want to ask you a basic question, because and correct my notes, please. You were once chief counsel for a House committee, correct? I was the chief counsel over crime and terrorism for the United States Senate Judiciary Committee. That's right. Okay. The Senate. And the reason I ask that is, would you be able to get that confirmation about this investigation into Hunter Biden differently than, say, the media could by FOIA-ing or anyone else could in any other way? Would you say that you got special treatment in terms of what you could find out, or would this have not been difficult to at least confirm that something was happening? Yeah, it's a great question, Harrison. I certainly could have utilized the chairman of the Judiciary to reach out to the head of DOJ and to be able to probably get a confirmation that there was, in fact, an investigation. But look, this was not difficult to see that there was an investigation, and not just the laptop. I think anybody that exerted any modicum of effort could have gotten to folks that would say, yes, I can't talk about the details, but there is indeed an investigation coming out of the United States Attorney's Office, the Department of Justice. If they tell you they can't talk about a pending investigation, that's another good sign. So I think multiple ways could have been utilized. You're an attorney, so you might be guessing where I'm going with this. I'm just trying to figure out why we didn't at least know some of this before the presidential election, and what could have been at stake if the wider public had known. So I'm just sort of digging. The Wall Street Journal editorial board wrote this: even as Attorney General William Barr prepares to leave office, Republicans and many on the right are demanding that he appoint a special counsel to investigate the business dealings of Joe Biden's son, Hunter. The better idea is to make the next AG responsible for how that case is handled. Let the regular wheels of justice turn on Hunter Biden and hold the Biden Justice Department accountable for the result. Your reaction? Yeah, I mean, people don't seem to remember that United States attorneys, they are Senate confirmed, presidentially nominated, Senate confirmed appointees that have all the authority that they need to pursue an investigation, and that is happening now. When you need a special prosecutor, it seems to me, is when you're not seeing that there is an investigation, or there is a refusal by a U.S. attorney, for example, to look into a matter. Then the Attorney General may have to take the matter up and just determine whether a special prosecutor is necessary here. Sa mga hindi nakakaintindi ho dyan sa inyo sa Pilipinas, kaya naglagay ng special prosecutor para kung itong si Biden Kalansay ang matutuloy ang pagiging kanyang Pangulo, hindi niya pwedeng galawin yon. Hindi ko mo Pangulo siya, pwede niyang sisantihin yung prosecutor
na special na itinalaga. So, ang hinaharap niya talaga ay sakit ng ulo. Dahil pati siya kasama sa investigasyon eh. You heard it. The FBI is going after them. Money laundering, inamin na ni Hunter Biden na anak niya na hindi niya na-i-account yung $500,000 between $400,000 and $500,000 na natanggap niya buhat sa Ukraine. Marami yan. Paano pa yung 1.5 billion? In terms of, asset value na ibinigay sa kanya ni Jinping for investment. Para maging malapit sa kanyang tatay na vice president at the time. Ito hindi na ilabas lahat nung bago mag-eleksyon. Malungkot. Kuya Eddie. Anyway, Lourdes, nais ko lang palang batiin yung isang nasa taga-call center na nakahuntahan ko dyan nakabase sa inyo, si Carlos at yung kanyang mga magulang. At nais ko ring batiin si Hermie Lihiraldi at sino pa ba sila, Gloria Rualo na dating naglingkod sa akin dito ng mahabang panahon sa WRMN Radio. Matulin na matulin! Ano ang pwede mong maibato pa rito, Miss Lourdes Escaros? I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Manila. Yes, Don Lino, sa mga kababayan natin sa abroad, kami po'y dinalaw, I think ito na yung huling bagyo, no? This year. Vicky, dinalaw kami ng bagyo at may mga ilang lugar sa Pilipinas yung binaha. So sana hanggang doon na lang. Ano po, at medyo hindi ganoong kalakas. Pero may mga sandali na inuulan yung Metro Manila at yung ilang panig din ng bansa dahil nga sa bagyong Vicky na dumalaw. Dito lamang nagdaang araw dito sa Pilipinas, Don Lino. Yan ay information natin sa ating mga kababayan na nasa abroad. Ilang araw bago magpalit ang taon ay binagyo pa rin po ang Pilipinas. But anyway, nasa 19 to 21 typhoons naman talaga ang initial na dumadaan sa Pilipinas, Don Lino. Manila, Manila. Don Lino? Okay, I'm sorry thank you Don Lino, naputol si Don Lino. Thank you so much sa ating mga kababayan dyan sa Amerika, kay Don Lino Celle. Ulitin ko lang, medyo masama rin po kasi ang panahon dahil po sa may naiwang pang lakas itong si Vicky, yung sinasabing huling bagyo na pumasok nga ho o pumasok dito sa Pilipinas. And hopefully sana tama na, no? Dahil kota na yung mga bagyo. Si Don Lino Celle po ating nakasama mula sa US of A, sa RMN New York, USA. At mga kasama, happy Sunday, ingat kayo, medyo maulan. Yung mga naghahanda para po sa Pasko this coming week. Maligayang Pasko po at maligong bagong taon sa inyong lahat. Mula sa Pilipinas, ako si Radyo Man Lourdes Escaros.